Ayan, good evening guys. Magandang gabi. Jeprox, magandang gabi. Thank you so much Jeprox sa pagsilip mo sa aking live. Ayan. At meron kang dalawang kasabayan na hindi nagko-comment. Ayan, magandang gabi sa iyo dyan na nakasilip lang. Maraming salamat sa iyo sa pagsilip mo. Ayan, si MHD Adventure, good evening. Make a love shout out. Thank you so much for coming. Yan, Jeprox. Kumusta? Yan, 4 million in the house. Maraming salamat. Ayan, good evening guys. Magandang gabi. Sa unang pasok dyan, sa unang pumasok sa aking live. Ayan. Thank you so much, Jeprox. Ayan, maglagay muna tayo ng ng pampaswerte. Pampaswerte. Ano ba yung pampaswerte? Pampaswerte, pampalambot ng palad. Kasi yung palad natin ni medyo na. Kung mabagya, medyo mababa. Ayan. Medyo mataas na siyang konti. Ayan, Chechak, hello, mega love shout out. Thank you so much for coming, idol. Magandang gabi sa iyo dyan. Ayan. Kumusta ang araw ng aking mga friends or of friends? Tama ba ganon? Tama ba bigkas no? Ang aking mga friends of friends. Ayan. Jacob, good evening. Yan, medyo basa pa yung buhok ko. Parang grounded yung aking hindi na naman ako makakapag-mic ngayon na. Medyo grounded. Yan, Chechak, baba ka ng mo dyan, mansyon. Parang grounded yung aking Yan, good evening everyone. Greet from Indonesia. Ayan, thank you so much, FHD Adventure. Thank you so much for coming. Ayan, please drop your link, Sir FHD Adventure. Guys, drop your link, baba ng bahay. Sir J-Jack, baba po ng bahay.
Ayan, i-go to channel ko na nga lang kayo. Ayan, Sir Jack. Ayan, J-Jack. Ayan, go to channel na lang po kita. Sir J-Jack, dito ako sa one day ago mo, 5 minutes and 15 seconds. Sir J-Jack, ayan, playing ka na. Sir J-Jack, ayan, playing on your video. Ayan, 5 minutes and 11 seconds. Ayan, MHT Adventure, are you still there? Simbunyi, Dilubang kayo, Apis, Sirana. Ayan. J-Jack, still playing on your video, J-Jack. Di ba na opera mo ng cellphone mo? Wow, ang daming pukyutan. Pukyutan ba tawag dito? Sa amin, pukyutan ang tawag dito. Ang dami oh. Ayan siya oh. Pukyutan. Ito yung kinukuha na ng honeybee. Tama ba nun? Dami oh. Ayan, Sir J-Jack, still playing on your video, Sir J-Jack. Terima kasih host. You're welcome, Sir J-Jack.
Yan, 4 million in the house. Maraming salamat guys. Thank you so much. Si Sikoy, ayan. Long time no si Sikoy. I miss you. Sana na tayo kita si Sikoy. Alam mo ba, dumating kami dito kagabi si Sikoy, mga 1 AM ata. Tapos nag-silent LS ako. 2 PM hanggang 4. Naka 2 hours naman. Di ko na alam kung paano na nangyari. Tinulugan ko na. Tapos in-end ko ng 4 AM. Ayan, Sir J. Jack. Ayan, already done full watch on your video, Sir J. Jack. Last one, banana. Di ka nag-live si Sikoy ngayon maghapon? Kay Loving Sky mo? Si Sikoy Maribi? Di ba ikaw nag-live? Ayan, Sir J. Jack. Already done full watch on your video. Yan, 5 million in the house. Thank you so much. Si Sikoy, di ka pa nag-live ngayon? Hindi si Sikoy na walang nakahawak ng CP. Hindi sila lumabas. Ay, ganun ba? Kaya pala di ka nakapag-LS ngayon. Ayan, M. Nabid, Malaysia, may galap shout out. Ayan, Maribik Dan from J. Jack. Ayan, thank you so much, J. Jack. Ayan, may video like. Yeah, oh yeah, M. Nabid, ayan. M. Nabid, I will go to channel, M. Nabid. Ayan, 8 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, 1 day ago nga naman. Ayan, M. Nabid, ayan, playing your video, M. Nabid. Your latest video, 2 minutes and 58 seconds, M. Nabid playing. Thank you so much, M. Nabid. Ayan, si Imo, pinasukan ko yung live ni Imo kanina. Nagagayat si Imo ng, ewan ko ano ginagayat nun. New join me. Nakuha, baka naka-live ito eh. Hindi naman. Yan, downtown success ko. Yan, maraming salamat sis. Ayan, 6 million in the house. Maraming salamat guys. Thank you so much. Ayan. M. Nabid, still playing. M. Nabid. Kaya pala si Sikoy hindi ka kako nag-live. Ayan, my lover's dog and cat, Maribik, from J. Jack. Ayan. M. Nabid, still playing on your video, M. Nabid. Okay, ibig sabihin ng tatlong S, niya. Ayan, nag-ano na naman yung aking rounded. Ayan, to channel, connect your live host. Ayan, thank you so much, Tika. Thank you.
your full support, J. Jack. Thank you so much. Ayan, M. Nabid. Ayan, already done full watch on your video, M. Nabid. Ayan, nagluloko na naman yung aking microphone ba. Ayan, nakahimik. Wait lang, ako ay mag-mute na muna. Yan, thank you so much, Sim Nabid. Ako'y, nagluloko na naman ang aking yan, tumahimik naman. Agoy, pastilan. Makisama ka na. Asos. Yan, 5 million in the house. Maraming salamat. Ang daming S ni Nabit. Yan, 6 million in the house. Maraming salamat. Ayan, si Pico Channel. Pico Channel, nag-love shout out. Pico Channel. Ayan. Ayan, nag-love shout out din sa'yo. Wait lang, bigyan tingnan ko yung nag-grounded naman yung aking nakakainis naman. Grounded yung aking microphone ba. Ayan, Pico Channel. Ayan, bigyan kita ng ng jacket mo. Pico Channel. Oops, wait lang. Mang Rose Tasty. May galab shout out, Mang Rose. Ayan, may jacket ka na. Pico Channel. Ayan, full pack thumbs up. Oh, so ayan, maraming salamat, Pico Channel. Ayan, may jacket ka na. Ayan, Mang Rose Tasty. May galab shout out. Thank you so much for coming. Jake Jack, thank you. Ayan, Ma'am Rose, I will go to channel, Ma'am Rose. Ayan, Ma'am Rose, are you playing in your video, latest video, Ma'am Rose? 6 minutes and 39 seconds. Ayan. Playing on your video, Ma'am Rose. Ayan, MHD Adventure, J-Jack, Rose Tasty, Bicolana, patamsak full pack po mga lods. Thank you. Ayan, sabi ni Pico Channel.
Saan na ba yun? Saan ako napunta? Bakit naligaw ako? Ayan, Ma'am Rose Tasty. Still playing on your video, Ma'am Rose Tasty. Ayan, kay ko channel. Dito na ako sa bahay mo. Ayan, unang thumbs ako sa'yo. Ayan, TV Official, MHD, mega love shout out. Thank you so much for coming, TV Official. Ayan, Pigo, pangalawang thumbs ako sa'yo, Pigo channel. Ayan, Pico Channel, ayan, i-ano ko na to, tawag dito, i-play ko na dito yung video mo, 5 minutes and 49 seconds, Pico Channel, playing ka na. Ayan, Ma'am Rose, still playing, Ma'am Rose. Ayan, 5 million in the house, maraming salamat guys. Ayan, final review. Ano ba to? Final review of the newly installed 34 node LAN network in the lab. Ayan. Pico channel still playing. Ayan, Ma'am Rose Tasty. Still playing, Ma'am Rose Tasty. Ayan, nagbaba ng bahay si TV Official. Ayan. Guys, pa-connect mo na sa ating nakapin para makapagpalit tayo ng nakapin. Pa-connect sa ating nakapin, guys. Please. Pico channel, please. Paki-connect sa nakapin. Ayan, Honey to. Thank you so much sa iyo, Honey, sa pagsilip sa aking live. OTW sa nakapin. Ayan, sige, para mapalitan natin yung nakapin. Ayan, connect to each other, guys, ha. Para kayo naman ang ipipin ko mamaya, yung nakapin natin, kayo naman ang didikitan nila mamaya. Ayan, Ma'am Rose Tasty, still playing on your video, Ma'am Rose. Dan dikit sa nakapin, host, Bicolana. Ayan, Ma'am Rose Tasty, already done connect to your Pico channel. Please return, Ma'am Rose Tasty. Nagbabalik yan, Pico channel. Nagbabalik yan si Ma'am Rose. Ano yan, legit yan. Ayan, Pico channel, playing ka pa rin. Ayan, naka-play ka pa din sa iyong bahay na ibinaba. Ayan, naka-play ka pa din. Ayan, Ma'am Rose, still playing ikaw, Ma'am Rose. Ayan, +1 banana ka sa akin, Pico channel. +1 banana ka dito. Ayan, mag-comment na ako kasi pagka hinintay ko pang matapos, ano tawag dito? Nihila ni Lolo, hindi na nakapag-comment. Yan, akin yung proud Bicolana. Ayan, 7 million in the house. Maraming salamat. Ma'am Rose Tasty, ayan, please return back to your, already done connect to your, Pico channel. Ayan, Idol Alto Official. Wow, nakita ko na yung idol ko. Nandiyan si Kuya. Kuya Idol Alto Official, thank you so much. Ayan, Jake, ayan,
another channel. Okay. Wait a minute. I give you moderator. Ayan, Ma'am Rose Tasty. Ayan, already done full watch on your video, Ma'am Rose Tasty. Ayan, 8 million in the house. Maraming salamat. Ayan, yung mga wala pang jacket guys. Wait lang guys ha. Yung wala pang jacket dyan. J-Jack, wait a minute. I give you moderator later, J-Jack. Idol Alto Official, thank you so much. Ayan, done full watch on your video. Pico channel, full watch ka na, plus 1 banana ka. Wow, Kuya Verdo, thank you so much, Kuya. Thank you so much. Kahit hindi na ako nakakapasok sa live ni Kuya, maraming salamat sa pag-renew ng pa-member Kuya, Kuya Verdo, thank you so much. Maraming salamat, Kuya. Hindi na ako Kuya nadadalaw sa live po. Paano magkasabay tayo ng live Kuya Verdo eh. Sorry po Minsan sinisikap ko naman na makaabot kaya lang magkasabay tayo. Hindi ka nag-live ngayon Kuya? Ayan, bigyan ko ng jacket yung mga yung wala pang jacket dyan. Si Jeja kawawa naman, walang jacket. Ayan, Jeja, ayan. May jacket ka na, Jeja. Ayan, Astig Mix Vlog, may galab shout out. Ayan, okay lang yun, manay Oo nga kuya, naiya naman ako sa'yo. Ayan, mamaya pa manay 10. Ay, pagka mamaya 10, makaka-attend ako sa'yo. Kasi pa-end na rin ako nung kuya. Ayan, Honey2. Ayan, may galap shout out. Ayan, ipin naman natin si Honey2. Ayan, kuya, maraming salamat kuya sa pag-renew sa membership sa akin. Thank you so much. So, tiwala, kahit hindi tayo nagkikitang dalawa, madalang. Ayan guys, pakunik sa atin nakapin. Ayan, si Queen Nena Likahena. Nandiyan pala si Queen Nena Likahena. Si Queen Nena, ayan, I will visit to your channel, si Queen Nena. Ayan, si Queen Nena playing on your video 1 minute and 1 seconds. Ayan, hindi ko napansin pagpasok ni Ma'am Nena. Ayan, Astig Mix Official, kunin ka muna sa atin nakapin para mamaya ito naman ipipin ko. Ayan, full pack rose from J-Jack. Ayan, Ma'am Rose Tasty, nandiyan pa ba si Ma'am Rose? Ma'am Rose, nandiyan ka pa ba? Ma'am Nena, still playing. Ayan, Honey Ludan from Nina Likahena. Ayan, Honey, pakibalikan na lang si Ma'am Nena. Ayan, nadidighay na naman ako. Musumpong na naman yung acid ko. Ayan, maraming salamat guys sa lahat na nandyan. 8 million in the house. Maraming salamat guys. Ayan, Ma'am Nena. Already done full watch on your video, Ma'am Nena. Ayan, like done. Ayan, Astig. Dito ako sa bahay mo, Astig. Astig, nandiyan ka pa ba? Ayan. I will play another video, Ma'am Nena, later. Astig, nandiyan ka pa ba? Nandiyan pa ba si Astig? Ayan, nandiyan pa. Dito na ako sa bahay mo, Astig. Ayan, dito muna ako sa, sa bagong upload mo. Mag-ride, mag-ride sa kalagitnaan ng gabi. Ayan, 8 minutes and
50 seconds, astig. Ayan, labo ng mata ni host, pasensya na. Hirap na magbasa. Ayan, astig, may galap shout out from Nina Likahena. TV official, Dan Dikit from Alto official. Ayan, Pico channel, Dan Sukle, full pack from Honey 2. Ayan, connect to each other lang guys ha. Ayan, may ka pa, may ads ka pa, astig. I-full watch muna natin yung ads mo. Ayan, thanks host sa pag-pin. You're welcome guys, pa-connect sa atin nakapin para mapalitan natin guys. Ayan, 8 tayo nandyan sa baba. Ayan, pakidalawang natin nakapin. TV official OTW from Honey 2. Ayan, ninalitahin na, may galap shout out. Then, Idol from Astig. Ayan, Dan Dikit, Sir Weirdo from Maribik Official. Ayan, Kuya Weirdo, dala po sa iyo si Kuya Maribik. Ayan guys, sa 8 million in the house na nandyan, kunikan natin yung ating nakapin para bumuhit naman yung kanyang bahay. And then, siya naman ang didikit sa inyo mamaya after niya na may baba. Ayan, salamat Manay Bicolana Vlog. Ayan, Alto Official. Ayan, kunikan nyo muna yung ating nakapin. Ayan, kung ano man yung nandyan na dala-dala niyang bahay, pakitamsa ka natin kung dating dikit na kayo para naman kahit papano umikot yung kanyang bahay. Ayan, pagtulong-tulungan natin. Ayan, astig, playing ka na, astig, sa 8 minutes and 50 seconds mo. Ayan guys, pakiconnect sa atin nakapin. Ayan, salamat po, Ma'am Maribik. Balikan ko po kayo sa bakas nyo, ma'am. Ayan. Kuya Weirdo, thank you so much sa mamaya. Aakyat ako sa iyo, kaya lang, ang dala ko mamaya yung aking isang channel kasi syempre katatapos ko lang mag-live, kuya. Basta akyatan kita mamaya, kuya, after ko mag-live. Ayan. Boss Alto, may galap shout out from Weirdo Official. Ayan. Kababayan din natin yan. Kuya Alto, si Kuya Weirdo. Magkakilala na ba kayong dalawa? Sa shorts video mo, Sir Weirdo, ako nagpaka si Sir Maay, si Ma'am Maribik. Sir Astig, ayan, naka-play ka sa akin, Sir Astig. Naiya talaga ako sa iyo, kuya, hindi kita naaakitan, paano lagi tayong magkasabay ng live. Minsan nga, nag-end ako, 11 na, pag pa-end na ako, pag nakapag-end na ako, minsan nakikita ko pa-end ka na din. Ninalikahin ang OTW from Honey 2. Ayan, note po, Ma'am Maribik. Ayan, akyatan niyo yan si Kuya Weirdo kasi mabait yan. Hindi nga lang ako nakakakyat sa kanya gawa ng magkasabay kami, madalas kami nagkakasabay ng live. Ayan. Divine Official Vlog. Hi, TV Kulana. Hello, may kalab shout out, Divine. Thank you so much sa pagsilip, Divine. Ayan, connect to each other muna guys. Sino ba tapos na dyan sa ating nakapin? Ayan, done live po ate. Ayan, maraming salamat Divine. Ayan, connect na muna kayo sa ating nakapin para mapalitan natin. Para lahat kayo maipin natin. Ayan, 10 million in the house. Maraming salamat guys. Ayan, Divine Official. May galap shout out from Alto Official. Ayan, Astig, malapit ka na mag-full watch, Astig. Ayan, ninalikahin na Dan from Honey 2. Ayan. Si Macho Man, tama ba basa ko? Macho Man. Tama ba basa ko, guys? O, bakit 60 viewers, 60 lang tong, kaninong ninja si Macho Man? Ayan, nagbaba ng bahay si TV Official. Ayan guys, natin. Ayan, thanks Honey Lou from welcome from Nena Likahena. Ayan guys, pakunik sa ating nakapin. Wala pang nagkukunik sa ating nakapin guys. Ayan, para makapagpalit na tayo ng ng ating nakapin. Ayan, si Sergio Barajas. Ayan, may galap shout out, Sergio. Ayan, thank you so much for coming. Ayan, Macho Man, thank you so much, Macho Man. Maraming salamat.
Ayan, Divine, baba ka ng bahay mo dyan, Divine, para madikitan ka nila. Anong oras, sir, will do live mo? Ayan, ano yan, Sisikoy? 10 p.m. yan, ay 10 p.m., 10. Ayan, Astig, Mix Vlog, ayan, nag-iwan ng, ako nang baka sa bahay mo, from Alto Official. Ayan, Astig, nag-iwan daw ng, baka si Kuya, ay, si Manoy Alto Official sa'yo, Astig, nandiyan ka pa ba, Astig? Ayan, naka-play ka sa akin, Astig. Ano yan si Sikoy? 10 p.m. si Kuya Werdo. Ano rin yan, Bicol din yan, mga kababayan namin yan. Ayan, 10 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, Astig. Nasaan ka na, Astig? Nandiyan ka pa ba? Ayan, mag-chat ako na ako tayo na makatulong na ako mag-play. Ayan, Team Maribik, Dandikit from Divine Official Vlog. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Maribik. Maribik, tawag dito. Divine, thank you so much. Ikaw, ano muna ako? Ayan, Kuya, ano tawag dito? Kuya Alto Official, mamaya ko na bibisitahin yung bahay mo, Kuya Alto, ha? Dito muna ako kay Kuya Werdo Official, ay kay Kuya Werdo. Tama, Kuya Werdo Official, dito muna ako sa bahay niya. Ayan, Kuya, dito ako maghanap lang muna ako, Kuya, na medyo lahat pala mahaba ang video ni Kuya. Okay lang, sige Kuya, ano natin to. Ayan, dito ako Kuya sa 16 minutes and 48 seconds. Ayan, Astig, full watch ka na, Astig. Ayan, maraming salamat sa iyo, Astig. Hindi na ako nag-comment, Astig, ha? Nandiyan ka pa ba, Astig? Wala ka na yata dyan, Astig, ha? Hindi ka na sumasagot. Ayan, si Dudes. Si Dudes, may galap shout out. Thank you so much, Dudes. Nandyan pa pala si Astig, nakita ko pa. Wait lang guys, ha. Ayan, Kuya Werdo, nandito ako sa one day ago mo. Ito na lang i-play ko muna pala. Ito sa Blazing, Kuya Werdo, 17 minutes and 47 seconds. Kuya, playing ka na. Sandali lang guys, hanapin ko lang yung sa wala pang jacket dyan. Ayan, nandyan na. OTW na yung jacket nung wala pang jacket. Ayan, maraming salamat Kuya Werdo. Ingat ka sa biyahe, Kuya. Salamat. Ayan, thank you so much, Kuya. Ayan, dito na ako kay Dudes. Dudes, I give you moderator, Dudes. Pasensya na, medyo nagtagal yung moderator mo, Dudes. Ayan, may moderator ka na. Ayan, Dan sa nakapin. Ayan, Hanilu. Dan na sa'yo si Maribik. Family TV. Ayan, ilipin natin si Ma'am Nena. Nasaan na yung Ma'am Nena? Please drop your link. Ma'am Nena. Kuya Werdo, ingat ikaw sa biyahe, Kuya Werdo, ha. Ayan, naka-play ka sa akin, Kuya. Naka-play yung video mo. Ayan, maraming salamat. Ayan guys, sa bago nakapin naman tayo kay Ma'am Nena. Ayan, pakunik guys atin nakapin. Ayan, Astig, pakidikitan yung nakapin natin, Astig. Ayan,
Ayan, full watch ko na yung video mo. Ayan, si Jeros, may galab shoutout sa iyo dyan. Ayan, i-shoutout mo na yung ating mga kababayan dyan at nandyan ang ating mga kababayan. May jacket ka na, ayan. Ayan, si Alto Official, Bicol yan, Jeros, saka si Kuya Werdo Official, Bicol din yan. Ayan, i-shoutout mo na yung ating mga kababayan dyan. Ayan, pakunik guys, ating nakapin guys, pasuyo kay Ma'am Lena. Astig, please naman, pakunik sa ating nakapin. Sandali lang yan, patamsak na paki-open na yung ating nakapin. 1 minute lang yung video niya na yan. Kung dikit na kayo sa kanya, ayan, paki-watch na lang dahil 1 minute lang yan, saglit na saglit lang yan. Magandang umaga po, host. Ano magandang umaga ka dyan? Lamsok na. Lamsok na baga, ano magandang umaga ka dyan. Sa bagay, nasa ibang bansa ka, malamang iba ang oras mo kaysa dito sa amin, Keros. Ayan, Divine watching with Makas, dating dikit from Honey to. Ayan, thank you so much, Honey. Ayan, 12 million in the house, maraming salamat. Ayan, shout out mo na yan. Ayan, si Manoy Alto Official, dahil taga ano man yan, taga Bicol man yan, mga kababayan natin. Ayan, maraming salamat Astig sa paharang. Ayan, pakipindot nyo na yan yung aking nakapin guys. Please naman. Pakikunikan si Ma'am Nena guys. 12 tayo nandyan sa baba ay 10. Ayan, pakilambing naman si host. Ayan, Uragon. Uragon sa Natong. Ayan, amo kuya. Basta Uragon sa Natong, Bicol yan. Ayan. Ayan, taas ang paa ng mga Uragon. Diyos ko po, ayoko itaas yung paa ko. Saway ka talaga. Okay na ako, kamay lang. Ayan. Ayan, good night, Brazil. Ayan, Ricardo. Thank you so much for coming, Ricardo. Ayan, bakit good night agad, Ricardo? Di ba pwedeng muna? Mag-good evening ka muna, Ricardo. Ayan, I give you moderator, Ricardo. Ayan. Itaas daw ang kamay ng mga paa, ng kamay at mga paa ng mga Uragon. Mga Uragon sa Marang. Ayan, Jeros. Ayan. Maribig Family TV dan from Astig. Ayan. Ito ba may channel? May channel. Kanino tong ninja tong G-Oro na to? Sa'yo ba to, Jairos? Ayan, Maribig Family TV, OTW, halat mo na host. Yaon pa ako digdi sa taas. Kang pili. Ano ka pinag-ipo mo isa? Pag-ipo mo yan sa itas ni kang pili. Sus Mariosep Ginoo. Ayan, Dan Nena, Likahena from Maribig Family TV. Ayan, sino pa yan di nakakapag-connect kay Ma'am Nena? Please naman Astig, pag-connect sa ating nakapin. Ayan, watching ulit sa nakapin from Astig. Ayan, Ma'am Nena, done watching Astig Mix Vlog. Ma'am Nena, my friend Maribig, thanks. Ayan. Kaninong sa'yo ba yan, Jairos? Yung G-Oro na yan, Jairos, sa'yo ba yan? Kakambal mo ba yan? Di po, akala ko sa'yo yan eh. Alto Official, Manoy, ayan. Mamaya bibisitahin kita, Manoy, ha? Ayan, sino pa ba ang hindi ko napupuntahan? Teka. Ayan, Honey Lou, dito na ako sa'yo. Honey, dito na ako sa'yo. Si Honey Lou, si Honey to. Alin ba yung totoo dito? Honey Lou, Honey to. Ayan, dito ako sa
Binaba mong bahay, honey. Dito ako sa binaba mong bahay. Shorts video, ayan. Tamsakan ko na. And then, plus 1 banana ka, honey. Laki na ng bahay mo, 22,000. Sana all, ayan. Laki-laki ng bahay mo, honey. Ayan, thank you so much, honey. Full watch na yung video mo, honey, too. Ayan, ano gibo mo dyan? Malay sa taas, kan pili. Sino ba? Hindi ako. Si Jairus ang nasa itaas ng pili. Si Jairus yun, hindi ako. Ayan guys, sino pa ba yung hindi ko nabisita? Ayan, dito na ako muna kay Jairus. Jairus, dito na ako sa bahay mo. Ayan, watching Dan, Maribig, with Bakas, dating dikit. Ayan. Honey to, dala ko doon sa bahay mo binaba, honey Sa shorts video mo binaba, ayan, na-watching ko na, hindi ako nagbakasan, nagtamsak lang ako. Alto, OTW, thanks from honey to. Sige po manay, Bicolana, may merienda igdi pagbisita mo. Agoy sain man, karayo mo man bagas. Karanikan, kang inapako iyan. Ayan, Jairos, ito ba yung main channel mo, Jairos? O hindi? Paano kita, Jairos, may bisitahin? Wala yung main channel mo, host, nag-aano ka sa harong. Yaon pa ako digdi sa... Sige, bahala ka nga dyan sa buhay mo. Mamaya na nga kita bisitahin. Loving Sky Mix Vlog, nag-love shoutout. Unahin ko na nga si Alto Official. Bahala ka dyan sa buhay mo, Jairos. Mamaya na nga kita bisitahin ba? Mayo man si harong mo baga. Abo mo man ibabaiyan. Bahala ikayan sa buhay mo, Jairos. Tatatawan pa naman sana kitang panura, amo mo man, diwi. Bahala ka dyan. Ayan, dito na ako kuya, Alto Official sa 13 days ago. Tama ba? Ayan, dito ako kuya sa 13 days ago, 4 minutes and 22 seconds kuya, playing ka na. Ayan, hello si Sikoy, ayan. Ayan, Love You Sky, mag-love shout out. Si Sikoy Maribik, next na kita dito, si Sikoy Bik. Maraming salamat sa iyo, si Sikoy ha. Thank you so much. Ayan, tampay mo na ako konti bago magbabaling para okay kaayo. Ano? Okay kaayo. Sige lang. Ibarabat mo na, hindi kang pili na napitas mo. Kung nasa ibabaw ka ng pili, sige, barabat mo na ito. Nauubo tuloy ako sa'yo. Ayan, baka magkababaryo kayo niya ni Kuya Alto Official. Ayan, Astig, main channel mo ba ito? Oo, main channel niya yan, Sisi Koy, kasi malaki na yung niya, main channel niya yan, Sisi. Ayan, Alto Dance of Playful Pack from Honey to. Ayan, maraming salamat sa pagtambay mo dyan, Jairos ha, maraming salamat. Ayan, Sisi Koy, Loving Sky Mix Vlog, maraming salamat. Next na kita dito, Sisi Koy. Imo, ayan, na-late si Imo. Imo, hello, mega love shout out, Imo. Ayan, Honey to, Dana po, from Alto Official. Ayan, ano naman natin si Astig. Ipin naman natin si Astig kasi medyo umikot naman na si Ma'am Nena. Ayan, Ma'am Nena. Ayan, I will play again, Ma'am Nena. Mag-change out muna ako. Para ma-play ko si Ma'am Nena. May play lang naman ang video niya ni Ma'am Nena.
Aray ko, naubo tuloy ako. Ayan, thank you host. Ayan, you're welcome. Ano, Imo? Ayan, Ma'am Nena, playing another video, Ma'am Nena. Ayan, ano ba to? Peda Bombok Puning. Ayan, 2 minutes and 33 seconds, Ma'am Nena. Ayan, playing on your video. Another play. Ayan, Kuya Alto Official, malapit ka na mag-full watch, Kuya. Nag-thumbs up na ako, Kuya. Hindi na ako nag-comment. Ayan, yes, host. Thanks from Nena. Ayan, you're welcome, Ma'am Nena. Ayan, 7 million in the house. Maraming salamat, guys. Patamsak, patamsak, patamsak. Sa mga hindi pa nakapag-tamsak sa ating live. Ayan. Pinapaalala lang po. Sa mga hindi pa nakakapag-tamsak dyan. Imo, thank you so much, Imo. Ayan, Kuya Alto Official, dan full watch ka na, Kuya. Ayan, din ako, Kuya, nag-comment. Nag-thumbs up na lang ako, Kuya Alto Official. Maraming salamat sa iyo dyan, Kuya Alto. Ayan, naka-live yata si Project 88 ba? Ayan guys, pakunik sa atin nakapin. Guys, pakunik sa atin nakapin. Ayan, Ma'am Nena, still playing, Ma'am Nena. Ayan, Kairos. Ikaw ba'y tapos ka na sa iyong trabaho? At nandyan ikaw bakit talaga lalamunan ko, agoy. Ayan, Sis Maribik, dito na ako sa bahay mo, Sis Maribik. Ayan, matagal mag-loading ba? Nasaan na si Sisi Kuy Maribik pa? Hanapin ko muna. Ayun. Ayan, Sisi Kuy, dito na ako sa bahay mo, Sisi Kuy Maribik, dito na ako. Ayan, dito muna ako sa one day ago, Sisi Kuy, sa my lover dog in cat. Ayan, 2 minutes and 50 seconds, Sisi Kuy Maribik. Ayan, playing ka na, Sisi Kuy, Bik. Ayan, Ma'am Nena. Dan full watch on your video, Ma'am Nena. Thank you so much, Ma'am Nena. Ayan, pag 17 like. Ayan, Imo. Ayan, ipag-play kita ulit ng isang video mo, Kuya Alto Official. Ayan, another play ko sa iyo, Kuya Mani Alto. Dito na kulit sa yung video mo ulit na pangalawa. Ayan, dito ako sa... Tingnan ko to, parang na-play ko to kagabi. Itong 9 minutes mo na to. Dito muna ako, Kuya, sa 5 minutes and 38 seconds mo, Kuya. 3 weeks ago, ayan. Dito muna ako, Kuya, sa United Emirates. Ayan, naka-play ka na ulit. Ano, Kuya Alto Official, sa pangalawang ano mo? Pangalawang video mo, Kuya Alto. Ayan, Imo, I will visit to your channel later, Imo. Sisi Kuy Maribik, still playing ikaw, Sisi Kuy Maribik. Ayan, 9 million in the house. Maraming salamat, guys.
Uy, lobat ako, lobat ako. Wait lang, lobat, lobat, lobat. Ayan, mag-dextrose tayo dahil madidehydrate na ang ating cellphone. Hindi ko napansin, naguya-guya-guya-guy. Ayan, si Kuya Maribig still playing. Ayan, Kuya Alto, playing ka pa din, Kuya Alto. Ayan. Cheros, ibaba mo yung main mo at baka hindi pa ako dikit sa main mo, hindi kita masusupport pag nag-live ka, Alto. Ay, Jeros, bahala ka dyan sa buhay mo. Sige ka. Hindi ako makakadalaw sa live mo pag di ka nagbaba na main channel mo dyan. Sisi Kuya Maribig, full watch ka na, Sisi Kuya Big. Ayan, magko-comment lang ako dito ha guys, wait lang. O, di ba? Di kita mabisita. Pag ikaw nag-live, pag di ka nagbaba ng mansyon mo. Mama Tess Vlog, mega love shout out po, Mama Tess. Ayan, mega love shout out. Oops. Nagalaw na naman po. Ayan, Mama Tess Vlog, Dandikit, Kalembang from Alto Official. Ayan, Alto hello from ano, ayan, nagbaba na si Jairus. Muna, tingnan ko muna yung ano. Agoy, tinatago niya yung main channel niya. Ayan, dito na ako sa main channel mo, Jairus. Laki na pala yung bahay mo, kaya pala tinatago mo eh. Hindi na kami manghingi ng banana, tinatago mo yung main channel mo, Jairus. Agoy, pastilan. Ano ba naman to? Ayan, naka-play ka na, Jairus ha. Ayan, sa 7 minutes mo and 17 seconds, sa binaba mo, ayan, naka-play ka na. Ayan, Kuya Alto Official, malapit ka na mag-full watch sa pangalawang play ko sa'yo, Kuya Alto Official. Yan, Mama Tess, maraming salamat po. Ayan, pakunik sa tinakapin, guys. Sino ba hindi nakakapag-ano sa tinakapin? Oh, well, kanina pa yung nakapin natin, wala pang nadikit ba? Ayan, Sukakta, hello, mega love shout out. Ayan, Sisi Koy, dito na ako sa Loving Sky, na-play ko na si Maribig. Ayan, dito na ako, Sisi Koy, sa Loving Sky mo. Ano ba naman tong cellphone na to? Balik. Kung ano-ano napipindot. Ayan, Sisi Koy, dito na ako sa Loving Sky mo. Dan ako kay Maribig, kay Sisi Koy Maribig. Dito na ako kay Loving Sky naman. Ayan, dito ako sa baba, Sisi Koy, kasi hindi ko pa siya na-play dito. Dito ako sa 1 minute and 48 seconds. Sisi Koy Loving Sky, playing ka na. Ayan, Jairus, still playing ka, Jairus. Alto Official, dan full watch na, Alto Official. Ano nangyari dyan sa ano ko? Ano nangyari dyan sa aking... live? Bakit nagkaganyan nagkahiwa-hiwala yung ano, yung... ano na nangyari dyan? Ayan, Sukakta, hello, mega love shout out. You're welcome, Jeros. Ayan, naka-play ka pa din. Ayan, ipipin natin mamaya yan. Mama Tess, maraming salamat po, Mama Tess. Ayan.
Ini-next kita dito, Mama Tess. Ayan, si Sikoy Loving Sky. Malapit ka na mag-pulwat si Sikoy sa 1 minute mo. M47 si Sikoy Loving Sky. Ayan, Danastig from Maribik Family TV. Ayan, Jaydan. Ayan, Jairos. Ikaw siguro yan, sabi ni Sukakta. Ayan, si Sikoy Loving Sky. Dan, full watch ka na. Hindi na ako si Sikoy nag-comment dito ha, kay Loving Sky. Kasi yung ninja ko nag-comment sa'yo, ay nag-watch. Si Sikoy Loving Sky. Si Jairos. Jairos, ikaw nga yan. Ikaw lang naman ang J dyan eh. Ikaw lang naman ang J na nandiyan. Ayan, Maribik, hello. From Sukakta. Dan, from Bilis Magdan. Tingnan mo kung may comment siya. Jairos, tingnan mo kung may comment siya. Ayan guys, pakunik sa atin nakapin para mapalitan natin sa mga hindi pa nakakapag sa kanya, nakakunik sa kanya. Ayan, invite you to my channel from Sukakta Berry. Ano ba to? Si Praktik, Ano ba basa dito? Pratik siya, Pratik! Pratik, tama yung may basa ko. Tingnan ko sa kabila. Oo nga. Pratik, may kalam shout out. Thank you so much for coming. Ayan, Pratik, hello. Dan, from Sukakta. Bilis nga magdani, Ayan, Dan, connect imo. Hayat Tube. Ayan. Oo, napaka niyan si Sikoy, napaka-tawag dito. Napaka-supportive niyan. Ayan, pagalaw naman host. Guys, sino ba dyan hindi pa nakadikit dyan kay Asti? Ayan, sa mga nagpadikit, lapagan lang po tayo ng main channel. Yes, true yan. Dapat guys, main to main tayo ha. Wag ha. Kailangan pag didikit kayo, magbabalik kayo at main channel yung binaba sa inyo. Kailangan ay dinikit sa inyo. Main channel din ang ibalik ninyo guys ha. Please lang. Ayan, Dadikit Alto Official from Maribik Family TV. Ayan, dito na ko. Adal full watch ka na, Jairos. Ipipin kita. Wait lang, tingnan ko nga itong kay Astig ko nakadikit na ako yung mga ninja ko sa kanya. Tingnan ko muna. Para may sunod kitang maipin. Maribik Family TV, dana po sa iyo last day pa po. From Alto Official. Ayan, Jairos, nandito ako. Ay, Astig, nandito ako sa bahay mo. Dito muna ako sa shorts video mo pupunta para madagdagan kita. Para mabilis. Ayan. Hindi na ako magko-comment ha, Astig.
Ayan, Astig, hello, Dan from Sukaktaberry. Ayan, pakibalik ka na lang. Ayan, main channel naman yan siguro ni Sukaktaberry. Astig, pakibalik ka na lang. Ayan, si Sikoy Maribik. Ayan, ipag-play kita uli ng isang video mo dito, si Sikoy Maribik. Dito ko ulit sa bahay mo, si Sikoy Bik. Ayan, dito ako sa isang cellphone ko, si Sikoy. Play ko uli yung video mo kanina, yung one day ago. Dito naman sa kabilang cellphone. Ayan, pangalawang play ko sa iyo, si Sikoy Maribik. Ayan, tawag dito, nag-thumbs up lang ako, Astig, ha? Hindi na ako nag-comment. Ayan, pangalawang banana ko sa iyo, nagbigay na ako kanina. Ayan, dito ako ulit sa bahay mo, Astig. Astig, nandiyan ka pa ba? Nandiyan pa ba si Astig? Ayan, si Sikoy Bik, naka-play ka pa rin dito sa akin, sa pangalawang play ko dito sa iyo, sa isang cellphone, si Sikoy Maribik. Ayan, Astig, dito ako ulit sa bahay mo, Astig. Aba, wala na yata si Astig, ha? Astig, nandiyan ka pa ba? Ayan, Dan Digital to official, baka sa shorts video mo from Loving Sky Mix Vlog. Ayan, dito ako ulit sa shorts video mo muna, Astig nagpunta. Ayan, hindi ako nagko-comment, Astig, ha? Ayan, Jeros, I invite you to my channel from Sukakta. Ayan, Kairos. Minimension ka na ni Sukaktaberry. Ayan. Ayan, Sukaktaberry, then return from Astig. Ayan, Astig, pangatlong banana ko para sa'yo. Hindi na ako nagko-comment, Astig, ha? Ayan, nag-thumbs up na lang ako. Dito ako sa shorts video mo nagpunta para mabilis tayo. Ayan, Mama Tess, next po kita dito, Mama Tess. Ayan, Maribik, invite you to my channel. Sabi niya, Ayan, tama ba? Pang-apat na to, Astig, na banana binigay ko sa'yo. Ayan, maraming salamat, Astig, ha. Ayan, kahit pa paano, umikot ka na rin. Ayan, mag-change account na ako para maipin natin yung iba. Nasaan na yung link ni Jairus? Ni Jairus ba? Nasaan na? Hanapin ko muna Jairus. Ikaw lang. Wait lang, Jairus, ha. Naku, nawala. Jairus, baba mo nga ulit yung may channel mo, Jairus. Nawala na. Jairus, nandyan ka pa ba? Baba mo ulit yung main channel mo. Ayan, si Sikoy Maribik. Full watch na si Sikoy. Yung pangalawang play ko sa'yo, si Sikoy. Ayan. Wag na, host. Binura ko na. Support lang ako. Salbahe ka talaga. Sige, bahala ka dyan, Jairus. Kinig lang, manay. Sige, salamat sa iyo dyan, Jairus, ha. Thank you. Maraming salamat sa support. Ayan. Alam mo, hindi ko nadikit sa'yo yung main channel ko. Kaya pag nagla-live, pero mag-ano naman yan dito kasi yata ako, nagdikit yata ako sa'yo dun sa sa second channel ko. Kaya pag di ako nakadalaw sa'yo, huwag ka magtatampo sa akin kasi hindi nakadikit yung main ko pag di ko nakita. Kasi kung bakit kasi tinatago yung main channel niya. Ayan, Holograph, may galap shout out. Thank you so much for coming, Holograph.
Ayan, Sisikoy Maribik, pangalawang play ko sa'yo, Sisikoy, dito kay, kay Loving Sky. Nasaan na ba si Loving Sky, Sisikoy? Nandito ba? Teka, wait lang. Minsan kasi nihila ni Lolo, hindi ko na makita. Loving Sky, nandito lang yun. Ayun. Ayan, dito na ako Sisikoy sa kay Loving Sky, pangalawang play ko din sa kanya. Ayan, 1 minute in 7 seconds Sisikoy. Ayan, happy lang sa YT. Yan, tama yan, kabayan Jairus. Hello Bicolana, hello entertainment, may galad shout out. Ayan, okay lang yan host, no problem. Talagang ayaw mo ako papuntahin sa bahay mo, Jairus ha. Ikaw hindi naman ako makikimerienda, makikikain lang eh. Ano ba pinagkaiba nun? Wala naman pinagkaiba, Jairus, di ba? Ayan, Loving Sky, naka-play ka pa rin dito sa akin, Loving Sky. Ayan, Mama Tess, next na kita dito kay Loving Sky, Mama Tess Vlog. Ayan, maraming salamat Sisikoy, 11 million in the house, maraming salamat. Ayan. Jairus, siguro marami kang pili doon, kaya ayaw mo kami papuntahin sa bahay mo. Maning Alto, sugurin nga natin yung bahay niya ni Jairus. Ayaw tayong papuntahin sa bahay niya, tinatago yung main channel niya. Ayan, Sisikoy Loving Sky, dan full watch ka na Sisikoy, ayan. Mama Tess Vlog, dito na ako sa bahay mo, Mama Tess Vlog. Kapag nasugod ka namin ni Manay Alto dyan, ewan ko na lang sa'yo. Astig, maraming salamat Astig sa pag-stay. Thank you so much. Mama Tess, dito na ako sa bahay mo, Mama Tess Vlog. Dito na ako sa iyong mansyon. Ayan, tamsakan ko muna yung upcoming mo, Mama Tess. Ayan, dito na po ako sa 1 day ago mo, Mama Tess. 8 minutes and 27 seconds. Naglalanta pa ako, Manoy. Anong naglalanta? Alin ba ang nalalanta? Nakukuluntoy na ba yan? Nagwait pasitan. Nakukuluntoy na ba? Jairus. Ayan, kunin natin pati puno ni Manoy Jairus. Oo nga, Manay Alto. Kapag nasugod natin yan, pati puno ng pili niya, buhatin natin dito. Ayaw tayong papuntahin sa bahay niya, kaya ayaw niya ibaba yung main channel niya. Jairus, hi, from Yadi Mandi. Ayan, hi daw, Jairus. Uy, Manay na. Maggalap shout out. Ayan. Batiin mo yan si Manay na, Jairus, at isa rin yan Uragon, si Manay na. Jairus, batiin mo yan. Yadi, how are you doing, my friend? Ayan, Bob Jairus. Batiin mo yan si Manay na. At ano rin yan, Uragon din yan. Astig, full watch, dan, from entertainment. Ayan. Manay na, maray na banggi. Sabi ni Manay Official, ni Manay Alto Official, Manay na. Maray na banggi daw. Ayan, may kalap shout out, Manay na, from Loving Sky Mix Vlog. Mama Tess Vlog, nandyan pa po kayo, Mama Tess. Ayan, playing pa rin po kayo, Mama Tess, sa akin. Galing ako kay Manay Jens. Ayan, sabay kayo. Yan, may naka-live din sa amin. Okay lang yan, Manay na. Nagla-live na ako ng maga ngayon para maga ako makatulog. Inaabot ako ng
Mumuta akong maray-manay na pagkagabing-gabi na ako nagla-live. Mimuta ako, ayan. Okay lang yan. Ayos lang yan, pa-tablet-tablet tayo. Ganun talaga para lahat pa-support natin, di ba? Ayan, Yadi Manda. Ayan, playing on your video. Please start connect. Ano ba to tawag dito? Teka. Ayan, Yadi Manda. I'm here in your house. Ano babasa dito? Hiburan di malam hajatan. Ayan, 4 minutes and 21 seconds. Yadi Manda, playing on your video, Yadi. Ayan, Yadi Manda, Dan Connect from Alto Official. Yan, babalikan kanyan Kuya Alto, maano yan, supportive yan si Yadi, si ano. Ayan, Mama Tess Vlog, playing ka pa rin, Mama Tess Vlog. Malapit na akong magkulite, kakasilip sa inyo. Ayan, Patit Alto, sabi ni Manay Mirna. Ayan, sa mga hindi pa nagsusundot dyan, sundutin nyo na yan, parang awan nyo na. Para madagdagan yung aking thumbs up dyan ba. Manay Mirna, sabi ni Magni, ano, ayan, arado pa ako Manay, Bicolana. Sige lang, mag-arado ka sana yan. Lawod na nag-arado pa? Oh. Dapat nagipengalo na talamsok na baga. Ayan, pikit ka lang Manay Mirna, sabi ni Kuya Alto. Ayan, Yadi Manda. Still playing, Yadi Manda. Ayan, 12 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, J. Rose Dan from Entertainment. Ayan, sa mga hindi pa kayo nakakapagsundot dyan, pakisundot na yan, ayan. Agoy, entertainment from Jairo, si entertainment lang ang binati mo ha, Agoy. Paborito mo si entertainment, ano, Jairo. Si Manay Mirna, ayaw mong batiin, nag-aararo pa. Yung pa namang gamit niyang kalabaw ano, yung tawag dito, yung barako. Ano ba tawag doon? Ano nga tawag doon sa barakong kalabaw ba? Ayan, maraming salamat si Sikoy Loving Sky. Entertainment, mega love shout out from Alto Official. Mama Tis Vlog, ayan, malapit na mag-full watch Mama Tis Vlog. Mag-comment na ako dahil pa-full watch na si Mama Tess Vlog. Ayan. Ayan. Dahil full watch na Mama Tess. Ayan, Loving Sky Vlog. Hi from Yadi Manda. Damulag. Hindi, may tawag doon Manay Alto, yung ano, turo, ayan. Di ba turo ang tawag doon? Ayan. Come again, Bicolana, yeah. Wait, I will visit to your channel, entertainment later. Ayan, 13 million in the house, maraming salamat. Ayan, Mama Tess, dahil full watch na po ikaw, Mama Tess. Ayan, maraming salamat po, Mama Tess. Ayan, 16 million in the house. Maraming salamat, guys. Bupalo. Bupalo, ayun. Bupalo at saka yung ano ba tawag doon? Turo. Di ba, isa lang naman yun. Di ba? Holograph, hello, mega love shout out, Holograph. Thank you so much. Ayan, entertainment. Ayan, I'm here in your house, entertainment. Ayan, puro ano naman to, puro ang tawag dito, Tom and Jerry.
Ayan, entertainment, playing on your video, entertainment. Ayan, ito yung ano ba to? 2 minutes and 1 seconds, entertainment, Tom and Jerry action. Ayan, playing on your video, entertainment. Ayan, 17 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan. Ayan, baad kanding. Ba't napunta sa ka? Buisit ka talaga, Jairus. Pastilan ka talaga. Ikos yan. Nalala na ng nalala. Naging kanding, naging ikos. Ako itong dalawang to. Ayan, huwag pakalakas manay ha. Tos, ang pangalan ko, oy. Hindi pa pakaribok. Ayan, sige, hindi ko na nga babanggitin yung pangalan mo. Ayan, manay-ipiyas na lang, para ano. Itong dalawang to, sasakitan siya ko dito, may kanding na, may ano pa, may ikos pa. Agoy, nako po. Ayan, entertainment, so is still playing on your video, entertainment. Tawag sa amin, Damulag. Hindi, kasi di ba Kuya Anto official, sa Damulag, di ba mayroong tawag doon, paraubon. Tapos, yung lalaki, ano nga tawag doon? Basta turo tawag doon eh. Sa amin, turo, Kuya Alto. Turo tawag doon. Sa yung Barakoy, dito naman sa Maynila, Barako kung tawagin yun. Ayan, Yadimanda. Ayan, Dan Paul, watch on your video. Yadimanda, +1 banana. Yadimanda. Ayan, thank you so much, Yadi. Ang iko sa amin, Ido. Kuya Alto naman, parang na naman naging Ido, tuta naman yon. Sa amin, ang ikos, kadya. Itong dalawang to. May ikos na, may kadya pa. Ako'y pastilan tong dalawa na to. Ayan, Mama Tess Vlog. Ayan, Dan Paul, watch ka na, Mama Tess. Maraming salamat, Mama Tess. May ido na, may kadya pa. Gadya, hindi kadya. Gadya naman yun, Jairus. Ano ka ba? Gadya, ang tawag doon. Ano ba itong dalawang to? Gadya, hindi kadya. Ano, Jairus? Gadya sa amin. At saka bakit naging kambing yung Damulag? Ano ba? Mali lang type. Ayan, di ba? Oh. Ayan, Yadimanda, thank you so much, Yadimanda. Ayan, sino pa ba yung hindi ko nabisita dito? Si Manay, Ibyas, puntahan ko si Manay Ibyas. Hindi ayaw kong banggitin yung pangalan niya, mapapagalitan ako. Manay Ibyas, dito na ako sa, sa mansyon mo, Manay Ibyas. Ayan, 20CH from Japan. Thank you so much, 20CH. Oh boy, may bagong upload, ang Ali. Ayan, 1 minute and 52 seconds. Manay Ibyas, playing na sa bagong upload mo. Ayan, maraming salamat sa imo, Manay Ibyas. Ayan, CH, magandang gabi. May galap shout out, CH. Kailan ba ang uwi mo sa Pinas, Jairus? Para naman, baka naman mabalibagan mambasang ako ning masarap na muna kong banggina. Manay Bicolana, masak na. Masak na. Sige, Manoy Alto, sige, magsapna ka na una yan. Baka mabarabadan basang kita din ning tugdiron. Jairus, Manay Alto, kailan na mga uli ninyo?
Tabarabadan man basta ako ninyo din yung tubliro na matamisan man lang yung bunganga ko. Ibalibag nyo na lang dito. Pag nasa ano pa kayo, nasa aeroplano, ibalibag nyo na rito sa Bulacan para malaglag na dito. Ayan, Manay Ibias, naka-play ka, malapit ka na matapos. Ayan, Manay Ibias. Ayan, sa mga hindi pa nakakapag-thumbs up dyan, guys, pa-thumbs up na po sa ating live. Ayan, nagsakna na si Manay Alto. Uno kang panura mo Manay Alto. 20, ano po, agoy pastilan. 2025, agos, Diyos ko po, Mariones. Wag na. Baka bulok na lahat ang ipin ko nun, Manay Alto ba? Ayan, si Sikoy Maribik, maraming salamat. Ayan, nagtamsak lang ako, Manay Ibias ha. Yan, maraming salamat guys. 9 million in the house. Maraming salamat. Si Jairus na lang. Dahil po ano pa pala 2055 pa mauwi si Manoy Alto. Dito na lang ako kay Jairus. Jairus, kailan ba uwi mo ng Pinas? Sa'yo na lang ako mabawi. Next month pa. Agoy, malapit na. Yay! Baka naman. Alto, tama na yung tubliro na medyo sanay sa lata. Ibarabad mo man hindi sakto. Matamsan mo sa kading bibig ko. Tapos samahan mo na rin ng toothpaste para per. December next year. Okay. Matagal-tagal pa, 1 year pa. 1 year pa Manoy, matagal-tagal pa. Si next month na daw, si Jairus. Kaya mag-ilat-ilat na ako Manoy Alto nung tubliron. Sabi ko samahan na niya ng toothpaste para may pang toothbrush pagkatapos. Next month pa kasi dito ako sa Bataan, Damocles ka dyan. Napakabusit mo. Sabi mo, nasa ano ka? Nasa ibang bansa ka, saway ka talaga. Tapos biglang nandyan ka sa Bataan, napakapasaway talaga. Next month, uwi siya ng Bicol, napakasagbahe talaga. Akala ko nasa ibang bansa. Kaya ako sa iyo, Jairus Akala ko yung main channel mo lang ang tinatago mo, pati pala yung totoong pagkatao mo, tinatago mo Dan Connect, tawag dito, Dan Connect dear Sati from Loving Sky. Ayan Sati. Ayan, already done connect to your Loving Sky Mix Vlog. Please return back. Ayan, Sati. Nandiyan pa ba si Sati? Sati, hello. Wala tayong music ngayon? Boring ba? Boring kasi yung tawag dito. Ayan, hindi pa naman to siya, demanda naman to Sati, hello! May galap shout out! Where are you, Sati? Manay Alto, nakatrabaho mo yan sa ibang bansa, Manay Alto. Ayan, si Homan B. Hello, Madam. How are you? Madam, ayan. Kumusta? Si Homan. Ay, si Mohan. Si Mohan pala. Ayan. Mohan, thank you so much for coming, Mohan.
Akala ko pa naman talaga nasa ibang bansa itong si Jairus, napakapasaway. Pero alam ko nasa ibang bansa to, nang aano lang to, hindi naman. Ikaw Jairus nang aano ka, hindi naman kita inaano dyan. Ayan, 7 million in the house. Maraming salamat. Marami pang hindi nagtatamsak. Ayan, si Bicolano Vlog Tracking na late. Ayan, idol. Na-late ka daw, sabi ng mga kababayan natin dyan. Nandyan si Jairus. Isa ring Bicolano at saka si Manny Alto nandyan. Ayan, may galap shoutout sa iyo, Bicolano Vlog Tracking. Thank you so much for coming. Ayan, baba ka na ng bahay mo dyan. Idol ka ba, Bicolano Vlog? Yan, baba ka na ng mansion mo dyan. Ayan guys, tatlo na lang, 30 na yung thumbs up natin guys, ibagsak nyo na yan. Guys, ibagsak nyo na yan. Sa mga hindi pa nakakapag-thumbs up dyan, ayan, bagsak na natin yan. Para masakto na yan, masarado, walang gutal. Walang gutal talaga. Ayan, dito na ako sa binaba mong bahay, Bicolano. Ayan, may ads ka pa. 9 million in the house. Maraming salamat, guys. Thank you so much. Ayan, playing ka na, Bicolano Vlog Tracking sa 19, ang haba ng video mo, 19 minutes. Ayan. Ayan, 19 minutes and 44 seconds, Bicolano Vlog Tracking, playing ka na. Ayan, nandiyan pala si Sati. Sati, already done connect to your Loving Sky Mix Vlog. Ayan, please return back, Sati. Ayan, Bicolana, ano ba tawag dito? Bicolana dear, ayan, watching. Thank you so much, Sati. Thank you. Ayan, Jairus, patiin mo yan, ang kababayan na natin, pa rin natin yan, si Bicolano Vlog Tracking. Ayan, mga kano natin yan, mga kalugar ba? Kalugar, kababayan, ayan, iisa lang yan. Kagabi napuyat ako, Sisikoy Maribik, napuyat ako dun kay Langsky, hindi ako nanalo. Nanalo na naman, napakaswerte. Si Son X. Nanalo na naman siya kagabi, Sisikoy. Napakaswerte ng tao na yun. Inabot ako ng alas 2, hindi ako nabunot. Nabutan ng alas 2, hindi nanalo. Jairus, maraming salamat sa iyo dyan, ha? Gusto ko pa naman umakyat sa live ko. Pag mag-live ka ako man mangulit ito eh. Kaya lang pinagdadamok mo yung yung ibaba mo na yung main mo at mamadikitan ko. Para kami naman ang mangungulit sa live ko, Jairus. Tapos makakasabay ko pa si Boyski at saka si Sapi, naku patay na. Maraming salamat sa iyo dyan, Manay Ibyas, ha? Maraming salamat. Ayan, maraming salamat si Sikoy Loving Sky. Ayan, agoy, isa na lang ang kulang. Isa na lang, lalarga na. Si Sikoy Loving Sky, sabi ko kagabi, nagpuyat ako doon kay Langsky. Nandun si Idol Son X, nanalo na naman siya. Ako, hindi ako nanalo. Inabot ako ng alas 2, hindi ako nanalo. Di wala ako nabunot.
Medyo maalat yung gabi ko kagabi. Galing kasi kami sa Patay kagabi. Mamaya, ewan ko lang kung makakapunta pa ako kasi gabing-gabi na. Eh, kagabi puyat na kami kagabi eh. Ayan, Bicolano Vlog Tracking, step playing ito, Bicolano Vlog, ayan. Manginain muna ako ng mani mais. Ayan, Gyros Dan from Sabin Entertainment. Sa bagay si Sikoy, pag nagpunta ka naman doon kay Langsky, kahit hindi ka manalo, once na ipinin ka niya, kung ilan yung member niya, obligado silang magdikit sa'yo. Ganon ginagawa niya doon. Ayan, 7 million in the house. Maraming salamat. Ayan, nanginginain lang ako guys ng mani mais para mawala yung ano. Ayan, baka gusto ninyo ng mani mais. Mani mais kayo dyan. Titinda na lang ako ng mani mais. Ayan, naka-live is Kuya Weirdo. Ayan, 5 million in the house. Maraming salamat guys. Kuha lang ako ng tubig na inumin ko guys ha. Sandali lang. Ayan, Bicolano Vlog. Still playing ka, Bicolano Vlog. Naka-play ka pa din ha. Sa 19 minutes mo naka-play ka pa din. Maingay. Ayan, maraming salamat sa 5 million in the house na nandiyan na nakatambay. Thank you so much. Nakakangawit pala sa panga kumain ng ano, mani mais. Ayan, Bicolano Vlog Tracking.
Still playing pa rin ikaw, Bicolano Vlog Tracking. Agoy, si Imo, hindi ka pa pala nabisita si Imo. Imo, please drop your link, Imo. Ay, John Liwong, hello, Miguel of shoutout, John Liwong. Maraming salamat sa patamsak. Ayan, baba kayo ng bahay. Ayan, dito na ako sa bahay mo pinaba, John Liwong. Ayan, short video lang. Ayan, naka-play ka na, John Liwong. Ayan, dan sa nakapin. Ayan, mag-iwan ka lang ng bakas dyan. Nandyan lang si Bicolano Vlog Tracking sa baba. Ayan, may ads ka pa, Bicolano Vlog. Ang haba ng ads mo. Ayan, full watch ka na, John Liwong. Plus 1 banana ka, John Liwong. Ayan, full watch na. Ayan, may ads ka pa, may ads ka pa rin, Bicolano Vlog Tracking. Ayan, 5 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, Bicolano Vlog Dan, may bakas from John Liwong. Ayan, Bicolano Vlog Tracking, pakibalikan na lang si John Liwong. Ayan. Ay, salamat sa iyo dyan, si Queen Loving Sky. Ayan, maraming salamat. Ayan, malapit na tayo mag 2 hours din. Ayan, Bicolano Vlog Tracking, still playing. Tigasin Trackers, ayan. Tigasin Trackers sa Middle East. Ayan, may galap shout out, Tigasin Trackers, baba ng bahay. Ayan, Bicolano Vlog Tracking, malapit ka na mag-full watch. Bicolano, nandyan ka pa ba? Bicolano Vlog. Bicolano Vlog, nandyan ka pa ba? Ayan, dumikit sa'yo si John Liwong, pakibalik ka na lang, Bicolano. Idol Bicolano, nandyan ka pa. Ayan, maraming salamat nga pala guys kay Kuya Werdo kanina na nagpa-member na naman sa atin. Thank you so much, Kuya Werdo.
Maraming salamat sa tiwala na pinagkakaloob ko yan. Maraming salamat. Ayan. Baba ka ng bahay mo, Tigasin Truckers sa Middle East. Ayan, baba ka ng bahay mo dyan. Ayun, 7 million in the house. Maraming salamat, guys. Tigasin Truckers, baba ikaw ng bahay mo. Yan, napakahaba ng video niya, no? Ni Bicolano Vlog Tracking. 19 minutes and 44 seconds. Ayan, ayaw magbaba ng bahay ni Tigasin Truckers. Ayan, Bicolano Vlog Tracking. Ayan, malapit ka na mag-full watch. Ayan. Magta-thumbs up na ako, ha, Bicolano Vlog Tracking. Ayan, full watch ka na, Bicolano Vlog Tracking, ha. Nag-thumbs up na ako, hindi na ako nag-comment. Ayan, 4 million in the house. Maraming salamat, guys. Entertainment. Ayan, nandyan pa si entertainment. Ayan, entertainment. Thank you. Choco.
Ayan, maraming salamat guys. 4 million in the house. Thank you so much guys. Tiger, ano ba to? Tiger, Aahi Can Vlog. Ayan, Tiger, ano ba? Tiger, Aahi Can Vlog. Mega love shout out. Thank you so much for coming. Yeah, please watch my video, yeah. I will visit to your channel, ano, Tiger, Aahi Can Vlog. Ayan. Ayan, stop playing, ayan, playing on your video, Tiger. Ayan, 3 minutes and 53 seconds, Tiger. Tiger Ahikan Vlogs. Ayan, playing on your video, my friend. Ayan, maraming salamat guys sa nandyan pa guys. Thank you so much. Ayan. Maya-maya mag-end na rin tayo. Play ko lang to si, si Tiger. Ayan, Tiger. Still playing on your video, Tiger. Ayan, 4 million in the house, guys. Thank you so much. Ayan, Tiger, still playing. Ayan, Tiger done from entertainment. Tiger, ayan, already done connect to your, entertainment. Please return back, Tiger.
Ayan, naka 2 hours na rin tayo. Ayan, Tiger. Still playing, Tiger. Ayan, malapit na magpulwat si Tiger. Si Tiger. Yan, I done full watch Tiger ha. Thank you so much. Ayan, Sir Vlog Kampung Channel. Hello, Miguel, shout out. Thank you so much for coming, Sir Vlog Kampung Channel. Ayan, Mama Astrid. Thank you so much. Ayan, Sir Vlog Kampung Channel. Ayan, thank you so much. Ayan, Mama Astrid, dito na ako sa'yo. Unahin ko si Sir Vlog Kampung Channel dito sa kabilang cellphone ko. Ayan, hello host, good evening. Ayan, thank you so much, Sir Vlog Kampung Channel. Ayan, I will visit to your channel, Sir Vlog Kampung Channel. Ayan, I will playing on your video 1 day ago. Oh, laki ng ano niya, oh. Laki na ng views niya, 578, 1 day ago. Ayan. Malaki ng ano niya, lalaki ng video, ay ano niya, hahaba. Ayan, Sir Vlog Kampung Channel, playing on your video. Ayan. Lago, Papsunda, Lawaspol, ayan. Playing on your video, Vlog Kampung Channel. Ayan, Sis Astrid, dito na ako sa bahay mo, Sis Astrid. Ayan, dito ako, Sis Astrid muna sa 3 days ago mo, Sis Astrid. 3 minutes and 52 seconds, Sis Astrid, playing ka na. Ayan, Vlog Kampung Channel, Miguel, shout out from Astrid Maglente. Ayan, Sir Vlog Kampung Channel, still playing on your video. Ayan, naka-play ka sa akin, Mama Street. Naka-play ka pa din. Ayan, naka-live na si Bicolano Vlog Tracking. Saan ba yung ano ko? Saan ba yung... Ayan, Vlog Kampung Channel, may kalab shout. Anak ko, mute host. Nakamute ba ako? Nakamute host, nasa... sige lang, Sis Astrid, okay lang.
Ikbar Beer, hello, mega love shout out, Ikbar Beer. Ayan, thank you so much, Ikbar Beer. Ayan, Bicolana, how are you? She's fine, Ikbar Beer. I'm busy. Ayan, I will visit to your channel, Ikbar Beer, later. Yeah, thank you so much. 6 million in the house. Maraming salamat, guys. Thank you so much. Si Kuy, oo, sige, si Kuy, tulog ka na. Pa-end na rin ako, si Kuy. May ginagawa lang ako. May tinatapos lang ako, si Kuy. Sige, sleep ka na. Yan. Maraming salamat sa iyo, si Kuy, ha? Thank you so much. Paano na rin ako? Pa-end na rin ako. May ginagawa lang ako, si Kuy. Hindi ko makuha yung pangalan. Ayan, 5 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan. Ano ba to?
Ayan, sa 6 million na nandiyan pa. Maraming salamat guys. Sorry guys ha, may ginagawa lang ako guys. Yan, thank you so much. 6 million in the house. Thank you so much. Ayan, 6 million. Maraming salamat guys. Sa 6 million in the house. Maraming salamat.
Ayan, ano mo tawag dito? XM is handwriting and blog. Mega love shout out. Thank you so much for coming. Ayan, si Nene. Nene, ano ba yan? Bilya Dulid. Ayan, good evening sa'yo, si Sikoy. Paend na sana ako, nakita kita kaya, ayan, puntahan kita. Bigyan mo na kita ng jacket, si Sikoy, ayan. Oh, yeah, wait lang. Sir Bongski, kaya mag-love shoutout, Sir Bongski. Bakit late si Sir Bongski? Siguro nagtagay. Ayan, si Sikoy, dito na ako, jacketan kita. Friend, ayan, thank you so much. Handwriting in vlog, ayan. Hinahanap po kita, hehe. Ano pa, end na ako sana. Nag-start ako kanina, 8 p.m. Kaya pala, nung ka lang ba nakapunta? Sige, puntahan ko yung bahay mo, ha. Ikaw yung nadikitan ko kanina kay, kay tawag dito. Ayan, puntahan kita, Nene. Nenepe. Tama ba yung basa ko, Nenepe? Ayan, baba ka ng bahay mo. Nenepe? Magbaba ka ng, magbaba ka ng bahay mo. Ano ba to? Handwriting vlog. Ayan. Thank you so much. Handwriting vlog, Sir Bongski. Buti gising ka pa, Sir Bongski. Baba ka ng bahay mo. Nenepe, baba ka ng bahay mo. Yan, 8 million in the house ulit. Maraming salamat. Tinanggal ko na yung mic ko. Kala ko wala nang bisita. Sabi ko mag-ano na sana ako. Mag-end na sana ako. Ayan, dito ako sa bahay mo, Nenepe. Ayan, dahil 1 minute lang naman. Tatapusin muna natin yung video mo bago kita didikitan, ha. Ayan, love you and welcome. Ayan, thank you, love you and welcome. Thank you so much, handwriting. Ayan, sayang kanina, Nenepe, hindi ka nakarating kanina. Marami ka sana kanina pwedeng dikitan. Marami sanang pwedeng dumikit sa'yo kanina. Ayan, mga nagsitulog na din. Ayan, dito ulit ako sa bahay mo. Sisikoy, Nenepe, dito ulit ako. Ayan, pangalawang banana sa'yo, Nenepe, ha. Malapit na mag-pulwats ulit. Ayan, pangalawang banana. Basta hindi ako nagtatamsak, Nenepe, ha. Ay, nagko-comment, ha.
Ayan, babalik ka sa akin every 8 PM ang ang live ko. Ninipi lovely friend, full watch your video from handwriting. Ayan, si Sikoy, bahala ka na, balikan mo na lang siya. Ayan, full watch na, pangalawang banana ko sa'yo, Nenepe ha. Ayan, dito ulit ako sa bahay mo, Nenepe, pangatlo. Ayan, pangatlong play ko sa'yo. Ayan, play kita ulit, pangatlo. Ayan, Nenepe, pangatlong ko sa iyo ha, pangatlong play ko sa iyo ha. Ayan, mag-thumbs up ulit ako. Ayan, pa-full watch ka na ulit. Ayan, pangatlong banana sa iyo, Nenepe ha. Ayan, mag-change account lang ako. Ayan, dito ulit ako sa bahay mo, Nenepe. Ayan, thank you, dear friend. Ayan, from handwriting. Thank you so much, sir. Handwriting. Ayan, pang-apat, Nenepe. Nandito ulit ako sa bahay mo. Walang anuman, Sisikoy, Nenepe, walang anuman. Ayan, pang-apat ito ha. Ayan, tinatapos, pinupull watch ko muna yung video mo para wala siyang lagas. Ayan, ipupull watch muna natin. Ayan, bukas balik ka ng maaga para yung mga 8:30 ba, mga 8:30. Para yung mga bisita ko, madikitan ka, madagdagan yung bahay mo. Kanina sana marami pwedeng dumikit sa'yo, kaya lang late ka. Na-late ka pa, paenda ko po, tinabutan mo pa ako. Ayan, tatapusin natin yung video mo ha, para hindi Ayan, pa-full watch ka na, pa-full watch na, mag-thumbs up na ako. Ayan, di rin ako nag-comment ha. Ayan, pang-apat na banana ko sa iyo ha. Ikbar Beer, hello. Big love shout out. Ayan, dito na ako ulit sa bahay mo. Nenepe, dito ulit ako sa bahay mo. Pang-5. Barbir, ayan, I will visit to your channel. Barbir, are you still there? Barbir.
Ayan, Nene, pwede ulit ako sa bahay mo, pang 5. Ayan, tapusin ulit natin yung video mo, Nene Pe. Ikbar Beer, are you still there? Ayan, handwriting in vlog. Ayan, I will visit to your channel, handwriting in vlog. Ayan, handwriting vlog. Ayan, I play your shorts video. And then, I give you 1 banana. Give me WhatsApp number. No number, Ikbar, no number. No WhatsApp. Kulurom si Bicolana. Ayan, padan pulwats na ulit ikaw, Nene Pe ha. Ayan, dan ako sa'yo, 5 banana ha, Sisikoy. Ayan, maraming salamat sa pagsilip mo sa aking live, Sisikoy ha. Thank you so much. Ayan, mag-i-end na ako. Give me WhatsApp number. No number, Ikbar Beer, because it's Kulurom. Ayan, mag-i-end na ako. Sisikoy, Nene Pe, thank you so much ha. Ayan, mag-i-end na ako. Ayan, dan ako sa'yo. 5 banana. Buti nakaabot ka pa sa aking live. Thank you so much. Ayan, maraming salamat sa'yo, Sisikoy ha. Maraming salamat sa pagsilip mo sa aking live. Ayan guys, thank you so much. Ayan, see you. See you next live tomorrow guys. Ayan, bye-bye. Thank you so much. Bye-bye, Sisikoy. Ayan, maraming salamat, Nene Pe ha. Malbandrit, thank you so much. Ayan, bye. Good night.